babala. Ang episode na to ay medyo contradicting dun sa previous episode ko. Ang sabi ko, hindi na natin kailangan bumili ng magandang camera or magandang cellphone, mamahaling cellphone para mag-vlog. Sorry, napabili ako ng iPhone 11. Sorry! Okay. Konting explanation. Bakit nga ba ako bumili ng iPhone 11? Isa lang ang equipment ko. So, Oppo A5s, yan ang ginagamit ko for filming and kontento ako sa quality ng camera niya. Actually, pati audio. I compared Oppo A5s dun sa Xiaomi Redmi Note 8. Kung sa nakita nyo yung napanood nyo yung second vlog natin. Sa Xiaomi Redmi Note 8, hindi ko nagustuhan yung audio niya. Pero pagdating dun sa Oppo A5s, solid. Basically, for shooting sa mga YouTube natin na video, okay na okay si Oppo A5s. Kapag nag-upload tayo ng video sa YouTube, kung gusto natin na medyo maganda or malinis na content ang may lalagay natin, hindi lang kailangan puro filming. Kailangan din natin ng editing. At yun ang kulang ko sa Oppo A5s. So, kapag nag-upload tayo ng video sa YouTube, kailangan natin ng filming at editing. Okay? Dalawa yan. Isa sa mga problema ko, wala akong personal computer or wala akong laptop sa pag-edit. So, nasubukan ko yung KineMaster at saka yung Power Director using Oppo A5s. Pareho sila. Working. Maganda. Pero, may hinahanap ako. Mas sanay ako sa personal computer mag-edit. Kasi yun yung mga nasubukan ko na before. So, 2 vlogs are edited doon sa PC or sa Adobe Premiere. So, ang ginamit ko for editing ay ang PC ng kapatid ko. So, naisip ko kung bibili ako ng laptop, hindi ko rin siya madadala. Kasi dun sa work namin, bawal din magdala ng laptop. Ngayon, naisip ko naman kung bibili din ako ng camera, saan ako mag-e-edit. So, naisip ko, ang best na bilhin ko ay ang iPhone 11. Dahil sinasabi natin na ang filming at editing ay nag-work hand in hand, I decided to buy only one equipment that can do filming and editing all at the same time. Ano pa nga ba ang best na maiisip kong bilhin? And that is iPhone 11. Bakit hindi iPhone 11 Pro? Kasi 20,000 yung difference. Sobrang laki ng price difference, and for me, iPhone 11, baga enough na siya para sa mga kailangan kong gawin na vlog. So, sa mga naka-Android na nagbabalak mag-shift sa iPhone or iOS, pwede nyo ako sabayan sa pag-aaral about camera, filming, gamit ang ating iPhone, okay? At saka, para naman dun sa mga meron ng iPhone na gusto din matuto kung paano mag-shoot ng basic using our iPhone and mag-edit using our iPhone, pwedeng-pwede din to. And what I'm going to use on my phone is LumaFusion. I tried iMovie. If you watch yung third na upload ko, sinubukan ko, okay naman siya. For me, napakaganda na nung iMovie. Pero hindi ko pa lang siya masyadong na-explore pa natin. Pero naghanap kasi ako ng application na almost the same doon sa Premiere. Yun talaga yung hinahanap ko eh. Feeling ko, gusto ko maging expert. Alam mo yon, yung mag-grow yung knowledge ko dun sa app na yon. And that is LumaFusion. Hi everyone! So ngayon, tatry natin mag-shoot using our iPhone camera. And maaraw. Tignan mo, ito yung ultra-wide angle ng iPhone 7. Ay! Ito yung ultra-wide angle ng iPhone 11.
Lalakad ako, di ba? Kasi mamamalengke ako. Naghahanap ako ng saging. So, isabay na natin ito. Tingnan natin yung wide angle na. I don't know which is better. Ngayon. Ay, wala tayong mask. Guys, kailangan natin bumalik. Ewan ko kung stabilize yun. Pag lumabas ka, kailangan nakamask. So, wala tayong tripod or selfie stick. Wala tayong gimbal. Wala tayong stabilizer. So, ang isang disadvantage niya, napansin ko, nakakangawit siya, mabigat. Mabigat. So, kailangan mo ng selfie stick para mapagpalit-palit mo yung kamay mo. Thank you so much for watching. So, ginamit natin ang iPhone 11 for shooting our some sceneries dito sa tabi-tabi ng village. Tapos, ginamit ko na yung LumaFusion sa pag-edit. Ngayon, natapos ko na siya. Pwede na ako maligo at makakapag-prepare na ako para sa pagpasok ko dahil may pasok din, guys, ha? Thank you so much for watching. Selfie camera nga pala yan ng iPhone 11. Bye! See you next time!